Ma, apa anak bumulod igadan? Apay ko mabumulod ka ada igad tayo. Ay aya, agarami ka gardikit ang ama. Tunubigat pa iti pinagaatang mayta, saka hana ka agatang. Kana yung latan. Hana ka talaga agat-atang. Mapandan to latan ay di kini iki Marian, igay danto nga makipangana. Ay sa bagay, sosyal nga agat-atang ni Apong Maria. A few moments later. Apong Maria, nakaramid kayo atang yawn? Hanpay, nubigat pa lang ti pinagaatang. Medyo samita niyo mamutay dikot no kwa, idi namin sang ka nakatamtam na eh. Para na tayo dagiti atang may taha nga para tao, iso nga uri awan raman na. Kitsa kay garud nagatang ti chocolate di namin san, ada ti tobleron, kin na dumaduma pa nga chocolate, tapos ada pa ti mini lechon na. Umamin ka man si Kamayta, si ka na nga dagiti at atang ko di namin san katawon aya. Uy, Apong Maria, hanga siya, nakitak lang mo, saka niraman na lang mo basit idi. Hanak agatang di sementerya tinangingin na tatak, nagita chocolate, saka no agatang man, bantayak, sakto akasan to nung pumanawa. Kaya't mo apong syaklatag bantayan nagidi atang yo. Ay awan tiwala king Kamayta, kanong tupay amin nga dagidi iyatang ko, para kiniluluan doy mo ajay. Apong, hanga makapangan dagitay al-alya, kutuntumo lati mangan dagitay at atang yo, sa kami meto bantayak ta syakto malati agakasa. Si Kamayta, pilosopo ka nga talaga tirador ka nga talaga ti atang aya. Na, haamot apong, nagmamagandang loob lang naman ako, lumadiyo kaya't saan? Bisi kay timang bantay dagita atang yo, umunayo nga bantayan ka dagitay kuton, ta isudan tumalati umuna nga mga dagita atang yo. Amo yo apong, bakbakit ang kay lagarudon, nga ni na kay lagarud alaan ni Apo Diyos ang kanaimot kay pay lang. Itakay malaang kukwayo na talaga kita atang yo nga nakatamtam na. Bye! Kita mati nga ubing, siyak pa'y tinaimot ko atang kumajay, para dagitay minatay ko dagitay. Kaya po ati nga ubing.